Nya kay sa amin taginap sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Api taginap yan ayang kutuwa mga tao apsik sa ansiran. Napadsagyan kutuwa api taginap yan ng kutuwa dua kataw amama. So sa kataw amama na badin maka iiga. Nagyang kutuwa ikadu amama na titindag niyan ako makapat sa mala aator. Orian yan na iudalianun agyang kutua mala aator sang kutua olo ang kutua mamaami iga na marupat ang kutua olo niyan na makasadaw sakya sakit tiron sabab sang kutua kiniudal niya nun sang kutua mala aator. Miya aloy sa agyang kutua hadith giyang kutuwa mama ami iga apapagudalan sa ator na ayas sabab akapapagudali ron sa ator kaprubta sang kutwa ulunian kapagupa ka sang kutwa ulunian na sabab sang kutwa sa kanian na tao sa kanian apapakaturugan niyan agyang kutu ang mga sambayang diis kanian isambayang ugaid na kagyatitibabaan niyan adin yan di ikapakaturog sang kutwa mga waktu sambayang. Nakanabaro upan niya taman ka umandan kumasoy sa pakaasa lagi ang kutwa ulunian ko urian o karo propetian. Na udi iudalump man saruman agyang kutu ator subhanallah. Na makasadop man sa masakit na gyuto din imasusueran. Ganga hadith na padai sa iku mga hadith ay sabutan tanurun na siksa ini ko mga kubur ako maun o manusia agi betadian ada niyan taubatak wallahu subhanahu wa ta'ala ada salim bagus sa betad sama sa taniman to na tantutan wa maiilay agi ang kutuwa mga tao at itibubaan nila na kapapakaturugiran sang kutuwa wakto. Madakala mga tawa kaya layaman ni Ranso kasambayang sa Subo akasino ba nga sa alungan. Daan-daan na tanto ap kapita miyagalas 7, miyagalas 8 ang tawa ka miyagalas 9 nagusirambo di isa sambayang sa Subo. Pagpakaturuan ni Ran agyang kutwa sambayang ni Ran sa titibaba ni Ran. Di ka pa kay ubang kami daawa sa alalungan amori uli na si ikwallah ubang kapitero itig kaagiyay kaya layaman akan akapagpakanawakan di kapaliwat na kapangilayan ka sakit akapakanaw ka sa iyong kutwa oras asubo giyong ka na sa mga tao adi isang bayang ko oriano ka pa makanawiran siksaan siram panaan tunon mga day sa mga tao ada din akasasambayang walayadu billah taufikan tanu naguturon tanu Allah subhanahu wa ta'ala nagupakibubayan yan rakatano sa mga sambayang naming gulalan tanu sa mga paliwat yan sa mga sunat yan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.